Good day, everyone! I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene, wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit. Come and join us and love the future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong ito kalidad. Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang E-tulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang E-tulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating E-tulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon everyone! Narito muli si Tutor Arlene para sa panibagong aralin para sa Filipino for Grade 2. Tayo ay nasa Quarter 4, Week 4. Hello sa inyong lahat! Unang-una na dyan si Rebong. Ang una nating nakapasok, si Mary Joy, si Heart, si Mikaela. Hello Princess! Hello Erin! Hello din po sa aming District Supervisor, Mr. Louis Hermina, at sa aming napakasipag na Principal, Mrs. Zarina S. Rasco, at sa lahat ng kapitapitagang mga guro, magandang tanghali po sa ating lahat. Okay mga bata, para sa ating nakaraang aralin ay natutuhan ninyo ang mga salitang magkasingkahulugan at magkasalungat. Kagaya rin ang aralin natin kanina sa MTB for Grade 2. Ayan. Hello sa'yo, Erin. Hello, Armeli. Hello, Marian. Hello, Erin. Good afternoon sa inyong lahat. Sa araw na ito, sa hapong ito ay matututuhan nyo ang pagsasabi ng paraan, panahon, at lugar ng pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan, sa paaralan, at sa ating pamayanan. Ano ba ibig sabihin ng pamayanan? Ito yung lugar na ating kinabibilangan. Yan. Ano nga ba yan? So, sa ating module, hindi binanggit ko anong tawag dyan, ano? Pero babanggitin ko na rin para mas matandaan nyo pa at mas maunawaan. Mayroon tayong mga salitang naglalarawan sa pandiwa o salitang kilos. Ito ay maaaring magsabi ng paraan, maaaring panahon, lugar ng pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan man, sa paaralan man, o sa ating pamayanan. Okay, ano ba yan? Ang tawag natin dyan ay pang-abay. Talakayin pa nating mabuti yan. May alam na ba kayo tungkol sa pang-abay? Hello, Kelvin. Bagong pasok si Armel. Opo, ayan. Hello po, Tutor Arlene. Hello sa'yo, Calvin. Hello, Nanette. Ayan. So, pag sinabi nating pang-abay, ano kaya yon? Mayroon tayong tatlong uri ng pang-abay. Ano-ano ba yan, mga anak? Ito yan. Una, mayroon meron tayong pang-abay na panglunain. So, sa module nyo, walang binanggit na ganyan ha. Sinama ko lang mga anak para alam nyo na rin kung anong tawag natin dito. Okay, ano ba ang sinasabi nating pang-abay na panlunan? Ano ba yan, teacher? Ano po ba yung panlunan, tutor? Pag sinabi nating panlunan, mga anak, ito ay lugar o pook. So, pag sinabi nating pang-abay na pamaraan, ito ay nagsasabi ng lugar o pook kung saan nangyari o nangyayari ang kilos o pandiwa. Naaalala nyo pa yung pandiwa? Okay, sige nga, tingnan ko nga kung naaalala pa. Ano nga yung pandiwa, mga anak? From our comment section, pakilagay nga, ano bang ibig sabihin ng pandiwa? Yan, sabi ni Noveline, naaalala pa daw niya kung ano yung ibig sabihin ng pandiwa. Ano ba yung pandiwa? Kagaya nito. Ako ay sumasayaw. Ako ay nagtuturo. Ano ba yung ibig sabihin ng pandiwa? Tingnan ko nga kung naaalala nyo pa. Natalakay na natin yan before, mga anak. Ano? Tama si Hans. Nagsasaad ng kilos. Ito ay salitang kilos o galaw, sabi ni Hart at ni Connie. Ayan, tama. Meron kayong star badge para sa unang tanong ni Tutor Arlene na nakakuha ng tamang sagot. Great job, mga anak. Patunay lamang na talagang naunawaan nyo kahit yung ating mga nakaraang aralin ay naaalala nyo pa rin. Okay, next naman. Ito ay sumasagot sa tanong na saan. Okay, pag sinabi nating pang-abay na panlunan, sumasagot sa tanong na saan. Yan ang ating clue ha, para madali nating malaman kung ito ba ay pang-abay na panlunan. Ang salitang saan ay tumutukoy sa lugar kung saan ginawa o ginagawa o gagawin ang isang kilos. Halimbawa na lamang. Ano yung nakikita nyo mga bata? Okay, ngayong summer, hindi man lang tayo nakapag-swimming sa beach, ano? Kasi ay bawal tayong magkaroon ng malalaking gatherings. Ayan, so ito ha, ayan, tingnan natin. Uy, may dalawang bata. Sila ay magkapatid. Ano kayang ginagawa nila dyan? Sabi nila, yan, namasyal kami sa tabing dagat. Siguro ito ay nung wala pang COVID-19. Tama si Denise. Beach po, tutor, sabi rin ni Terry. Ayan, namasyal kami sa tabing dagat. O mga anak, alin kaya dyan ang sumasagot sa tanong na saan? Sige nga, saan namasyal ang magkapatid? Tama si Britney, si Rian. Sa beach, sa dagat. Okay, so bibilugan ko dito ang pang-abay na panlunan. At ito ay tabing dagat. Alright, so yan ang pang-abay na panlunan ha. Tandaan natin, tandaan. Ang pang-abay na panlunan ay sumasagot sa tanong na saan? Saan naganap ang kilos? Saan ginagawa ang kilos? Saan gagawin ang kilos? Alright? Yan ang pang-abay na panlunan. Sabayan nyo nga ako. Pang-abay na panlunan. Okay. Next naman, sabi kanina ni Tutor Arlene, mayroon tayong tatlong uri ng pang-abay. Ang ikalawa ay, ayan, ano kaya ito? Pang-abay na pamanahon. Pakinggan nyo mabuti yan, sabi, pamanahon. Saan kaya nagmula ang salitang pamanahon? Ito ay nagmula sa salitang ugat na panahon. Ano kayang tinutukoy pag sinabi natin pang-abay na pamanahon? Ano kayang inilalarawan nito? Ano kayang tinutukoy nito, mga anak? Okay, yan. Tama si Rod J. Pamanahon. Sabi ni Althea, nagmula sa salitang ugat na panahon. Ganon din si Gallagher. So, ibig sabihin, ito ay nagsasabi ng oras o panahon kung kailan nangyari, kung kailan mangyayari, o kung kailan nangyayari ang kilos o pandiwa. Kailan ba ito ginagawa? Kailan ba ito nangyari? Ayan, so ang tawag natin dyan ay pang-abay na pamanahon. At dahil ito ay pamanahon, sumasagot ito sa tanong na kailan. Kasi di ba pag sinabi nating panahon, ito ay kailan. Yan. Ang salitang kailan ay tumutukoy sa panahon kung kailan nangyari ang kilos. Ayan. So, dalawa na, no? Meron na tayong pang-abay na panununan, sumasagot sa tanong na saan. Pang-abay na pamanahon, sumasagot kung kailan. Okay. Bumuo tayo ng pangungusap dito. Ayan. Ang dalawang bata ay dumalo sa kanilang lolo at lola. Ito yung pangungusap natin. Dinalaw namin sina lolo at lola kahapon. Okay, hanapin nga natin ang pang-abay na pamanahon. Sumasagot daw ito sa tanong na kailan. So, kailan sila dumalaw kina lolo at lola? Yay! Tama si Althea, si Gallagher, si Elsie, si Hart, si Princess. Job well done, mga anak. Sila ay dumalaw kailan? Kahapon. Ayan, at dahil dyan, meron na kayong pangalawang badge. Ito ay ang well done badge. Yay! Palakpakan ng ating mga sarili. Ayan ha, dalawa na. Okay, pangatlo mga anak. Ayan, ito naman yung pangatlo. Ang pang-abay na pamaraan. Okay. Saan kaya nagmula ang salitang pamaraan? Ano kayang salitang ugat nito, mga anak? Pamaraan. Pamaraan. Tingnan ko nga kung masasagot ng ating mga mag-aaral. Okay, tama, Gallagher. Pang-abay na pamaraan. Saan nagmula ang salitang pamaraan? Sabi ni RJ, ni Hart, ay paraan. Tama, mga anak. So, pag sinabi nating paraan, ayan, anong sinasagot nito? Ito ay naglalarawan sa paraan. Kung paano ginawa o ginagawa ang kilos o pandiwa. So, anong sinasagot nito? Pamaraan. Sinasagot nito ang tanong na paano. Ayan. Ang salitang paano ay sumasagot sa paraan kung paano ginawa ang kilos. O tandaan natin ha, pamaraan. Sumasagot sa tanong na paano. So ang teknik lang dyan mga anak, pag nagbasa kayo ng pangungusap o kaya bumuo kayo ng pangungusap, isipin mo kaagad, paano ginawa? Kung hindi sinabi kung paano, sipin mo na lang, saan ginawa? Kung wala pa rin ito sa pangungusap, ay kailan ginawa. So, malalaman mo kung ito ay pang-abay na pamaraan, pang-abay na pamanahon, o pang-abay na panlunan. Alright, halimbawa natin. Wow, napakalinis ng bahay na ito, no? Yan ang living room. Tingnan natin kung sinong naglinis. Ayun, si Pogi pala ang naglinis. At ang sabi niya, naglinis akong mabuti ng aming bahay. Wow, kahit lalaki siya, naglilinis siya. Ganon ha, ang kayang gawin ng babae ay kayang gawin din ng mga lalaki. Ang kayang gawin ng mga lalaki, kayang-kaya rin ng mga babae. Okay ba yun? Ayan, naglinis akong mabuti ng bahay. Ang tanong, paano siya naglinis? Sige nga, tingnan ko nga sa ating comment section. Ang sabi ni Erin, mabuti. Ayan, ang sabi ni Juan, mabuti. Sabi rin ni Cheryl, ni Jenny, ni Denise, ni Juliana, ni Trop, ni Toplin, ni Juliana, ni RJ, ay mabuti. Tingnan niya natin mga anak kung tama ang iyong mga sagot. Ayan, ang tamang sagot ay mabuti. At dahil dyan, narito ang iyong happy face badge. Nakakailan ka na? Tatlo na. Palakpakan ang inyong mga sarili. Tama rin si Aliyah, si Pia, si Princess, si Hans. Ayan, si Ems. Ang galing ah. Okay. Ayan, so tatlo ha. Balikan nga natin. Sinasabi kung saan naganap ang kilos. Ito ay pang-abay na panlunan. Sinasabi kung paano ginawa ang kilos, ito ay pang-abay na pamaraan. Sinasabi naman kung saan naganap ang kilos, ito ay panlunan. Tama ba? May inulit ba si Tutor Arlene? Ulitin ko ha. Pang-abay na panlunan, pamanahon, pamaraan. Panlunan, saan? Pamanahon, kailan? Pamamaraan, paano ginawa? Okay, ayan, tama si Althea. Sabi ni Althea, panlunan, pamanahon, pamaraan. Ang galing naman. Great job, mga anak. Okay, so ready na tayo. Kunin na natin ang ating self-learning module. Get your self-learning module. Open it on page 20. Ayan, page 20 na tayo mga anak. Basahin ang maikling talata. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ayan, basahin daw natin. Tingnan natin ha. Wow! Malinis din ang tahanan na ito ha. Si Cyril ay isang batang masipag. Ayan. Sa loob ng tahanan, hindi na siya kailangang utusan. Wow! Kagaya nyo rin ba si Cyril? Masipag na bata, kahit hindi utusan ni nanay, ay kusang gumagawa na sa kanilang tahanan. Yan si Cyril, napakasipag niya. Ano ginagawa niya? Siya ay nagwawalis, naglilinis. Yan. Ilan sa mga bagay na kaniyang ginagawa ay ang anong ginagawa ni Cyril? Ayan, bukod sa paglilinis ng kanilang tahanan, ay nagdidilig din siya ng kanilang mga halaman para hindi ito mamatay. Tandaan natin ha, ang halaman kailangan ito ng sikat ng araw at ng tubig para sila ay manatiling fresh. Ayan, at maganda, hindi sila malanta o mamatay. Bukod sa pagdidilig, ginagawa rin niya ang pagpupunas ng mga kagamitan. Ayan, anong ginagawa niya? Masipag siya, no? Pinupunasan niya ang bawat sulok at mga kagamitan sa kanilang tahanan. At ito pa, hindi lang yan ang ginagawa ni Cyril. Siya ay naghahanda rin sa kanilang hapag kainan. Ayan, so pagkakain na, tanghalian na, siya ang naghahanda, hindi na si nanay. Nagwawalis, nagdidilig, nagpupunas ng mga kasangkapan at naghahain. So, yun ang kanyang ginagawa. Yun ay mga kilos naman yun, ha? Salitang kilos o galaw. Sa paaralan naman, wow, ang ganda ng teacher ni Cyril. Sa paaralan naman ay natutuwa din ang kanyang guro. Bakit kaya? Dahil maaasahan siya sa lahat ng gawain sa kanilang paaralan. Wow! Talaga namang great job palagi si Cyril. Napakasipag, hindi ba? Yan, siguro sa paaralan, tumutulong din siya sa paglilinis. Kayo ba? Nung face-to-face, tumutulong din kayo kay teacher? Hindi pwedeng si teacher lang ang magpapanatiling malinis ng classroom, ha? Kailangan kayo rin. So, darating ang panahon, mag-face-to-face ulit tayo. Pray and pray lang, mga anak. Mawawala rin yung COVID-19 na yan. Yan. Sabi ni Sophie, opo, sige nga. Anong tulong ang ginagawa nyo kay teacher? Paano kayo tumutulong sa paaralan? Sige nga, from our comment section. Yan, paano tayo tumutulong kay teacher sa school? Sige nga, kayo ba ay tapon lang ng tapon sa sahig? Pagkakain, tapon sa sahig? Sige nga, tingnan ko nga yung masisipag na bata dito, nakagaya ni Cyril. Sabi ni Hart, nagwawalis. Ayan, nagwawalis po ng floor, sabi ni Taplin. Ayan. Sabi ni Juliana, naglilinis. Sabi ni Yvonne, nagwawalis po. Ayan, alam nyo ba mga anak? Yung simpleng huwag kayong magtapon sa sahig ay malaking tulong na yon sa inyong guro at matutong maghiwa-hiwalay ng ating mga basura sa nabubulok, hindi nabubulok at nare-resiklo. Kalimitang kalat ng mga bata, papel. Ayan, so saan natin ilalagay yung papel? Alam nyo ba sa school namin, ang papel ay hindi ginugusot. Kung nagusot man nila, uunatin uli nila yon. Tapos meron kaming basket, may rectangular basket kami doon. Doon nila iniipon yung mga papel. Pag nakarami na kami, binibenta namin. Yun na yung pambili namin ng floor wax. Kasi yung saig namin, hindi pa tiles. Ayan. Tumutulong po ako, sabi ni Novelie Nagwawalis. Ayan. So, dapat mag-waste segregation tayo, sabi ni Hart. Yan. At saka yung 3 R's. Ano yung 3 R's? Reduce, reuse, recycle. Reduce, magbabawas tayo ng basura. Reuse, yung mga pwede natin i-recycle, kagaya ng mga plastic, gawin natin mga paso, yung mga plastic bottles. At reduce, reuse, recycle. Ayan, ha? Okay, naunawaan na ba? Okay, next natin. Tingnan natin kung ano pang ginagawa ni Cyril. Kapag naman pauwi na siya, at may nakita siyang nakakalat na basura sa daan, ay pinupulot niya ito at itinatapon saan? Sa basurahan. Kung nakapulot siya ng candy wrapper, ng plastic wrapper, saan niya ito ilalagay? Siyempre sa hindi nabubulok. Doon niya itatapon. Okay. Nagustuhan niyo ba yung kwento, yung talata? Kailangan ba natin tularan si Cyril? Okay, tandaan natin ha, walang masama sa gaya-gaya, basta ang gagayahin natin ay yung magagandang asal at gawi, kagaya ng ginagawa ni Cyril. Baka sabihin sa inyo, ay gaya-gaya, okay lang yon. Si Tutor Arlene gaya-gaya rin sa maraming pagkakataon kasi pag may nakita akong maganda, tinutularan ko ito, ginagawa ko itong modelo. Yan, so pag maganda, gayahin. Pag hindi maganda, gagayahin mo pa ba? O hindi na, diba? So, tularan natin si Cyril. Okay, ngayon, kung naunawaan ang kwento, sagutin ang mga tanong. Page 21 na tayo, mga anak. Ihanda na ang inyong sagutang papel or kaya naman ang inyong kwaderno kung doon kayo nagsasagot. Ayan. Number 1, sabi ni Sophie, ay letter A, ang bilis ng saguta. Sino ang bata sa kwento? Tama si Rod Joy. Ayan, si Aina. Ang sabi nila ay si Cyril. Okay. Great job! Great job sa nakakuha ng tamang sagot. Ang galing. Letter A. Okay, number 2 na tayo. Lagyan na natin ng number 2. Saang-saang lugar nagpapakita ng kasipagan si Cyril? Saan niya ginagawa ang kanyang kasipagan? A. Sa bahay, simbahan at paaralan. B. Sa bahay, paaralan at parke. C. Sa bahay, paaralan at kalsada. O saan niya pinapakita yung kanyang magandang asal? Anong inyong sagot? Tingnan ko nga. Ang sagot ni Yvonne ay letter C, ni Erin, ni Toflin, ni Cheryl, ni Juan Miguel. Tingnan natin. At ang tamang sagot ay letter C, sa bahay, sa paaralan, at sa kalsada. Siguro ginagawa rin niya ito sa simbahan at parke. Hindi lang nabanggit sa kwento. Kasi mga bata, kahit saan dapat ipakita natin yung ating magandang asal. Alright, ang galing ni Kia Mio, Jaylene, tama. Number 3. Kailan nangyari ang kwento? Kailan nangyari ito? A. Tuwing umaga. B. Araw-araw. C. Tuwing may pasok. Okay, anong inyong sagot? Number 3. Okay, tinan ko nga, sabi ni Neri, ni Alia, ni Princess, ni Elsie, ni Penny, ay letter B. Great job! Tama ang inyong sagot. Number 4. Alright. Okay, kung nabibilisan kay Tutor Arlene, huwag mag-alala. May replay video ito. Pwede natin balikan sa DepEd EdTech Unit Facebook page at meron din tayong YouTube channel. Ito ay ang DepEd TV at DepEd TV official YouTube channel at DepEd EdTech Unit YouTube channel. Pwede niyong balikan. Okay, number 4. Paano ginagawa ni Cyril ang mga gawain sa paaralan? Paano niya daw ginagawa yung mga ginagawa niya sa paaralan? Sabi ni Hart, C. Sabi rin ni Rian, C. Natsumi, na Tumi, ni Neri, ni Malaluan, Daniel, ni Maritas ay letter C. Paano niya ginagawa? Okay, tingnan niya natin. Sabi ni Hans ay letter B. Okay, tingnan nga natin. Balikan nga natin sa paralan. Okay, kung tama ba yung sagot ni Tutor Aileen? Okay, para baka may mali ako eh. Tingnan natin. Sa para na naman ay natutuwa din ang kanyang guro dahil maaasahan siya sa lahat ng gawain sa paaralan. So, paano niya ginagawa ito? Ang mga gawain ay ginagawa niya ng... Anong inyong sagot? Ayan, maayos. Yan. Teka, tingnan natin yung saktong sagot natin dito. Alright. Paano niya ginagawa? Anong sagot nyo? Sabi ni Novelyn ay letter C. Ayan, tingnan natin ha. Kasi magkaiba tayo ng sagot. Okay, ayan. Si Saida ay batang masipag sa loob ng tahanan, hindi na siya kailangang utusan. Ayan. So, pagdidilig ng halaman. Okay, ayun, tama ako sagot ko. Ayan, so paano niya ginagawa ang kanyang gawain? Ginagawa niya ito ng... Paano? Number 4, ang sagot ay letter B, mabilis at maingat. Ayan, mabilis at maingat. Pero ang tamang sagot ay B, may sumagot ng letter C. Maaaring tama rin ito mga anak ha. O sige, consider natin kasi ginawa rin niya ito ng masinop. Okay, alam nyo, children, si tutor pag nag-check ako ng test paper, tinitingnan ko din yung sagot nila kung kaparehas ba ng sagot ko. Kasi minsan, maaaring pwede natin i-consider na tama rin yung iba pang sagot. So, ginagawa ito ng maingat at masinop. Ibig sabihin ng masinop, matipid, di ba? So, hindi nag-aaksaya. Pwede rin yan, okay? At so, kung tutusin, pwede rin mabilis at masaya. Pero dun sa kwento, binanggit yung salitang maingat. Okay? So, sige, consider na natin yung B or C. Alright, number 5. Anong ugali mayroon si Cyril? Dahil sa kanyang mga ipinakita, si Cyril ay isang batang, okay, letter B, masipag. Well done para sa nakakuha ng tamang sagot. Who got 5? 5 over 5. Sino nakakuha ng 5 over 5? Mag-heart react nga or like sa ating live video. Okay, mag-heart react or like. Tingnan ko, ayan, maraming nag-heart. Ibig sabihin ay maraming nakakuha ng perfect score. Kung hindi naman, okay lang yan. Pwede mong balikan ang lesson na ito. Alright, next na tayo. Page 22. Ayan. Piliin at isulat sa sagutang papel ang mga salita sa pangungusap na nagsasabi ng paraan, panahon, at lugar ng pagsasagawa ng kilos. Ayan. So, tingnan natin kung anong sinasagot ng pangungusap na ito. Tulad ng number 1. Dahan-dahang inilagay ni Aliyah ang florera sa mesa. Okay. Sumasagot ito sa tanong na paano? Anong inyong sagot? Paano niya inilagay ang florera sa mesa? Tingnan nga natin. Number 1, dahan-dahang inilagay ni Aliyah ang florera sa mesa. Ang sagot ni Hart, ang sagot ni Gallagher, ni Princess, at ni Faye ay, ang sagot daw nila ay dahan-dahan. So, yan ang ating sagot for number 1. Ayan, eh. So, sa inyong sagutang papel, ito ang inyong magiging sagot. Huwag nang isama tong paano, ha. Hindi na natin isasama tong paano. Pinakita ko lang para mas madali nyong mahanap ang ating pang-abay. Alright. Next, number 2. Alright. Nagpunta si Vincent sa kanilang paaralan kanina. Uy, meron tayo ditong dalawang pang-abay, no? Meron tayong pang-abay na panlunan at pang-abay na pamanahon. Una muna nating sagutan kung saan naganap ang kilos, mga anak. Okay, ayun o, dalawang sagot natin. Saan ito ay, anong tamang sagot? Saan ito ay paaralan. At May isa pa. Ito ay maaari ring sumagot sa tanong na kailan. Okay, kailan siya nagpunta sa paaralan? At ang tamang sagot ay kanina. So, dalawa ang pwede nating maging sagot. Isang pang-abay na panlunan at isang pang-abay na pamanahon. Okay? Ayan. So, ito susulat nyo. Paaralan at saka yung kanina. Alright. Naintindihan po? Great job! Well done, batch, para sa mga nakakuha ng tamang sagot. Okay. Next. Number 3. Ayan. Nagwalis ng bakuran kahapon ng umaga si Andrea. Nagwalis ng bakuran kahapon ng umaga si Andrea. Anong tamang sagot? Ito ay sumasagot sa tanong na kailan. Okay, kailan? Kailan siya nagwalis? Okay, anong tamang sagot? Sabi ni Christian, ni Calvin, ni Hans, ni Jenny ay kahapon ng umaga. Ayan. So, kumpletuhin natin yung sagot natin, ha? Sulat natin sa ating sagutan ay kahapon ng umaga. Job well done! Alright. Next number. Number 4 na tayo. Number 4. Ayan. Maayos na itiniklop ni Alexa ang mga labahin. Paano tiniklop ni Alexa ang mga labahin? Okay, anong inyong sagot? Tingnan ko nga. Okay, ayan, may mga nakikita na akong tamang sagot. Hello kay Penny. Ayan, sabi ni Yvonne ay maayos. Sabi rin ni Rian, ni Hart, ni Princess, ni Mikaela, ni Marites ay maayos. Gayon din si Rose. Ayan, tama. Ito ay maayos na itiniklop ni Alexa. So, ang sagot nyo ay maayos para sa bilang 4. Great job, mga anak! Okay, next. Number 5. Alright. Maraming pagpipili ang pagkain sa karinderya. Maraming pagpipili ang pagkain sa karinderya. Saan maraming pagpipili ang pagkain? Alright, anong inyong sagot? Saan? Sumasagot sa tanong na saan? At ang sabi ni Gallagher, ni Sophie, ni Elsie, ni Rian Joyce, ni Yvonne, ni Princess, ni Althea, ni Christian, ni Elsie, ni Regine, ni Hart, ni Calvin ay karinderya. Ang galing naman, mga anak. Okay, star para sa nakakuha ng tamang sagot. Ayan, palakpakan ng ating mga sarili. Sino ang nakakuha ng 5/5? Mag-heart react nga ulit sa ating live. Tagtari na ng heart react ang ating live or kaya ay mag-comment tayo. Who got 5? Yan, yung kanina sa gawain 1 at sa gawain 2. Ayan, humahabol pa ng sagot si Alia. Sabi ni Neri, ako po nakakuha ng 5. Ayan, si Princess, 5/5 at maraming heart at like. Gayon din si Gab, si Malaluan, ang galing naman. Ayan. Okay, palakpakan natin ang sarili natin. Bigyan natin ng angel clap. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Shing, shing, shing. Ang galing, ah. Okay, next. Page 22 pa rin tayo. Gawain A. Piliin sa loob ng kahon ang tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Alright, yan, dito tayo sa may yellow. Pipili, ha, yan. Ang patlang ay sumasagot sa tanong na paano ginawa ang kilos. Alright, tingnan ko nga kung sino makakakuha ng tamang sagot. Sumasagot sa tanong na paano ginawa ang kilos o tinatawag nating pang-abay na pamamaraan. Ayan. Paano ginawa? Pang-abay na pamaraan, sabi ni Althea. Ang sagot ni Sophie ay paraan. Ang sabi ni Sophie, ni Neri, ni Althea, ni Hart. Ayan. May humahabol pa si Fatima, si Princess, si Elsie, si Angel. Ayan, si Alia. Ang tamang sagot ay paraan. Anong tawag natin dito? Ito ay pang-abay na pamaraan. Galing, okay. Next, ang patlang naman ay tumutukoy kung kailan nangyari ang mga kilos o kailan pang-abay na pamanahon. Sumasagot ito sa tanong na, tama ba ako? Ang patlang naman ay tumutukoy kung kailan nangyari pala. Okay, kailan nangyari ang kilos? Sumasagot sa tanong na kailan ito ay pang-abay na pamanahon. Anong yun yung sagot? Tingnan ko nga. Tama si Hart, si Angel, si Kiamiao, Kiamio, Alessandra, Neri, Hans. At ang kanilang sagot ay, anong yun yung sagot? Sabi ay, kailan? Alright. Ito ay, ayan, panahon. Yes, sumasagot. Ang pamanahon naman ay tumutukoy kung kailan nangyari ang mga kilos. At patlang naman kung saan isinagawa ang kilos o gawain. Sumasagot sa tanong na saan. Okay, anong inyong sagot? Number 3. Sabi ni Malaluan, lugar. Sabi ni Alia, ni Erin, lugar. Sabi ni Pia, ayan, ni Angel, ni Irish, ni Calvin ay lugar. Tingnan niya natin. Ayan. Okay. Sabayan niyo ako ha. Basa tayo. Sabayan niyo ako sa inyong mga tahanan. Okay. 5, 6, 7, go. Ang paraan ay sumasagot sa tanong na paano ginawa ang kilos. Ang panahon naman ay tumutukoy kung kailan nangyari ang mga kilos at lugar naman kung saan isinagawa ang kilos o gawain. Alright, nakuha ba ang tamang sagot? Nakatriba tayo? Okay, palakpakan ang inyong mga sarili. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Alright, next. Ating tandaan, masasabi ang mga paraan, panahon at lugar sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga pangungusap. So, kagaya ng sabi ko kanina, mga anak, pag nagbasa tayo ng pangungusap, suriing mabuti at unawain kung ito ba ay sumasagot sa tanong na saan, kailan o paano upang malaman natin kung alin ba doon ang pang-abay na ginamit. At matukoy rin natin kung ito ba ay pang-abay na panlunan, pamanahon, o pamaraan. Alright? Okay, tandaan natin yung tatlo na yan ha. Okay, ayan, pinagsama-sama uli ni Tutor Aileen. Pang-abay na panlunan. Yan, una natin. Pang-abay na panlunan. Sumasagot sa tanong na saan? Kagaya ng nasa larawan, sila ay nasa tabing dagat. Ikalawa ay pang-abay na pamanahon. Pinapakita naman kung kailan sila pumasyal kina lolo at lola at itong araw ay kahapon. Ikatlo, pang-abay na pamaraan. Paano isinagawa ng batang ito ang paglilinis? Ito ay isinagawa niya ng mabuti. Alright, may naunawaan sana mga anak. Sige nga, sa ating comment section, anong natutuhan nyo ngayong hapon na ito? Ayan, sige nga, pakitype nga sa ating comment section, ano-ano ang inyong natutuhan ngayong hapon? Sige nga, sabi ni Altea, panlunan, kung saan, pamanahon, kung kailan, pamaraan ay kung paano naman. Yan. Sabi ni Sofia ay ang pagiging masinop kagaya ni Cyril. Tama, may magandang napulot sa kwento. Sabi ni Regine, natutuhan daw niya ang salitang pang-abay. Sabi ni Yvonne, may 3 uri po ng pang-abay. Yan. Natutunan ko po ang pang-abay, sabi ni Hart. Ayan, sabi ni Erin, ang mga gamit ng pang-abay. Ayan, sabi rin ni Gab, pang-abay po. Ayan, sabi ni Erin, kung kailan, kung saan, at paano naganap ang kilos. Tama, anak? Sabi ni Gallagher, pang-abay na panlunan, pamaraan, at pamanahon. Sabi naman ni Micaela, pang-abay. Ayan, sabi ni Hermie, watching from Palaw Alto Elementary School, Palo Alto, Calamba City, Laguna. Sana tama ang pagkakapronounce ni Tutor Arlene. Ayan, sabi ni Cory, opo, may natutunan daw siya. Sabi ni Aliyah, ang tatlong uri ng pang-abay. Ayan, palakpakan ng mga sarili, mga anak. Talagang naintindihan ng ating aralin. Okay, may tanong ba? Sige nga, tingnan ko kung may tanong kayo sa ating lesson. Sabi ni Aina, thank you po. Welcome, anak. Sabi ni Aliyah, tatlong uri ng pang-abay. Ganon din si Yvonne, pamanahon kung kailan nangyari. Tama. Panlunan kung saan at pamaraan kung paano ginawa ang kilos. Okay, ngayon mga anak ha, para sa inyong takdang gawain, sumulat ng tatlong pangungusap na mayroong panlunan, may pang-abay na panlunan, may pang-abay na pamanahon, at mayroong pang-abay na pamaraan. Okay, tatlong pangungusap ha, at bilugan kung ano yung pang-abay na inyong ginamit. Okay ba yon? At isend lamang ito sa EVK by Teacher Arlene Facebook page, or kaya naman ay i-upload sa inyong Facebook at lagyan ng hashtag Tutor Arlene. Pakipublic lamang po at siguraduhin alam ito ni nanay at tatay. Para sa iba pang educational videos, subscribe na sa ating YouTube channel, Teacher Arlene, para sa iba pang aralin. At syempre, huwag natin kalilimutan ang DepEd EdTech Unit, DepEd TV YouTube channel. Mag-subscribe na dahil nandyan ang lesson mula kindergarten hanggang senior high school at ang ALS. Meron din tayong SPED mga anak. Okay, para naman sa replay video ng ating mga tutorials, bumisita lamang sa DepEd EdTech Unit Facebook page at naandun na po nakasave ang lahat ng ating video. Okay, makakasama nyo muli si Tutor Arlene sa Araling Panlipunan tuwing Miyerkules at Sabado, 9:50 ng umaga hanggang 9:40. Kasama ko si Sasha. Siya si Tutor Shane. May sumagot, sabi, Tutor Shane is like Sasha. Oo, siya nga talaga yan. Okay. Ayan, magsama-sama tayong muli sa Friday para sa Grade 1 Mathematics. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. For comments and suggestions, you may email us at edtech@deped.gov.ph. Salamat sa panonood at pakikinig. Keep safe, everyone! Bye! Manatili tayong sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating E-tulay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating E-tulay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating E-tulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam!